Ayun! Ito, tinno. Maragulas siya rin ito. Pila, sa puti lang. Wow! Pila, Tama gala. 13. Mga bawas siya. Hoy! Kayatin mo na, naman. Di ni Rechu niya. Pilang nuwari. 12. 12 mo. Kapon maralam may kisan dyan eh. Magad wag kisan. Yan yan, minumula ka mo dito. Kamo naman kami. Pilang 12 yan mo. 12 pero. Ha? Wah. Friends ko lang na ito cellphone. Ito po yan. Kaya ka lang manse. Kaya mo. Ulo mo beses le. Ulo mo beses. Karami ito.
Buto na lang. Yung tuwa. Dami. Lagyan mo ng konting asin. Gago! Diba? Din. Dami na. Ano ang gawa niyo, ma? Hindi ko na ito. Wala. Lamig. Gago! Iwan mo. Mag-chip. Ah. Text na. Balita. Ano yan? Wala. Sino yan? Ano yan? Ano? Hindi naman ako. Suka. Okay. Time, mainit. Sarap.